May bagyo, may octopus, may machine gun, may tatlong unggoy, kaya naman di ako nagdalawang isip, natawagin ko ama sa taas, Lord Zeus, ako to si Natoy, mahal na mahal ka, at isang himala ang dumating, mga kidlat na mula sa langit ang tumama sa mga kalaban ko, at isa-isa silang bumagsak kinang island niyo Jack Nick. At sa'yo Moskov ang taas pero ng tiwala mo sa sarili mo na mapapatay ako kahit na inubos. Hello guys, share ko lang tong laban namin ay ako lang pala dahil wala na akong aasahan sa mga kakampi ko lalo na pag solo gamer ka matik, may tanga, may bobo, may cancer, may bata, may bida-bida. Pero joke lang, pasensya na kayo dahil replay lang ito sa kadahilan ng napakabulok ng CP ko di makapag-record ng maayos dahil naglalag pag in-game habang na-record kaya sa mga gusto mag-donate ng gamang phone baka naman at heto na nga putik Moskov pa nga ang nakatapat ko number 46 ng kalawakan pero kahit anong number ka pa o kinam papalamunin kita ng marami ratbo. Hoy! Alas man buwanga mo, ha? Ng maraming sibat. Putik yan, replay na nga lang naglalag pa. By the way, simula na ng laban ng Power Rangers versus Power Pop Girls. Hala sige takbo, Wanwan dito lang kayo makakakita ng pause ang natakbo at nolipad o diba? Dito tamang tago-tago lang muna baka matusok agad tayo ng espada ni Moskov mahirap na baka malahiyan tayo ng inkantong impacto na may pakpak pero di kayang lumipad buti pa si Wanwan. Hanggang sa di na makapagpigil hala sige tusok-tusok ka na pak-pak-pak-pak pero pak-pak, di joke Moskov di ka naman mabiro. Sige sa'yo na yan lahat lamunin mo antayin mo kung lumakas mamaya ka lang sakin first bloodin kita kaya kung ako sa'yo lumipat ka na ng lane mo habang maaga pa. Ayuta just siya pala nakapag first blood sa kakampi kong Hilda mulag napakaasim mong tomboy na walang scooter pero nagpa first blood kay Moskov. Joke lang wag ka mag-alala Hilda ipaghihiganti kita wag ka na malungkot sorry na uwo antek lang ang walang ganti. Dito makikita nyo na talagang gigil na gigil si Hilda kay Moskov wag ka nang umasa pa Hilda di ka type ni Moskov kaya kung ako sayo itigil mo nay ang kahibangan mo humanap ka na lang ng iba. Dito aambushin sana namin si Moskov pero umira lang kademonyuhan ng kamay ko. Gumalaw. Kaya naman naasar na si Hilda iiwan niya na ako di niya na ako dadalawin pa. Okay sige kung yan ang gusto mo lagi naman ako iniiwan kaya di na bago sakin yan kaya umalis ka ng bulldog ka. Dito makikita nyo kung gaano katalino ng core namin o diba buff daw mo na para di maubusan ng utak. Napakatalino mo. Sana iba na lang nil arrow mo takmol ka. Lagi ako nag-check boss, mahirap na baka matuhog tayo ni Moskov at maging barbecue tayo. At dito nagsimula na ang tuhugan namin ni Moskov at ayaw nang magpaawat dahil nangako ako kay Hilda na ipaghihiganti ko siya kahit anong mangyari kahit ikamete ko pa. Ganun kita kamahal Hilda. Boom kilig. Tumigal ka di tayo talo wala kang hotdog. Okay focus lang tayo baka matalo pa. At dahil sa kakaisip ko kay Hilda di ko napansin andito na pala ang core nila. Bumbagsak. Buti na lang dumating na ang matalinong core namin at ngayon lang Nazaipan mag-rotate sa gold lane. At dahil sa sobrang talino niya kaya ito ang nangyari. Kung makikita nyo na low life na siya na dapat mag-back na. Pero dahil napaka-talino niya babalik siya upang mag-big tail. Nakakawat ha? Uy, bagsak! Lagi na mo! Talaga namang ipinamamalas nila ang kanilang katapangan nila. Ang malas ko talaga hinanupak na life ka. Dito tamang hide and sickness na lang tayo dahil napakataba na ni Moskov. At dahil nakatago lang tayo agad kung chinek ang mapa upang malaman kung saan ang mga kalaban, kaya lang imbis na makita ko ang kalaban nakita ko na naman ang katangahan ng core namin kumukuha ulit ng buff habang na-turtle ang kalaban buff first para di maubusan ng utak ang galing mo talaga. O shi baog na kami. Dito ayaw ko na talaga tumingin sa mapa, dahil nagmistulang statue na lang ang core namin at unti-unti na rin pinipitas ang aking mga kakampi, pero gayon pa man di tayo mawawala ng pag-asa. Dito akala ko mapapatay ko na si Atlas pero ito ang nangyari. Pero kung titigan nyo ng maigi, tumama naman yung arrow ni Wanwan sa mark ni Atlas pero di ako napag-ulti. Ano namuton? Yung namatay ka na nga ito pa makikita mo. Sa sobrang buff niya parang gustong niya naring maging buff na lang. O kan inam. At dahil wala talagang balak mag-turtle ng core namin kaya sinubukan ko na lang guluhin ang kalaban. Dito kala ko makukuha ko ang turtle pero pesti wala talaga. Ano nang balak mo sa buhay, kinang-ayla ka. Dito sinumulan ko na kunin ang mga objectives dahil wala talagang pakialam ang core namin. Nga pala sa mga hindi nakakaalam kung ano ang objectives, ito ay ang kabaliktaran ng adjectives o diba ang talino ko. Kaya ngayon ako nang tatayo bilang core ay lahat pala ako basta ako nang bahala. Bahala na hahaha. At dito muli kaming nagtapat ni Moskov sa pangatlong pagkakataon. At muli na naman kaming magsisibata ng espada ngunit ang akala ko ay makakaisa ako kay Moskov dahil may ulti ako at may inspire pero ito ang nangyari. Ang sakit pala ng espada ni Moskov. Dito makikita nyo si Hilda at Faramis magsasanib puwersa kami upang labanan namin ang tatlong unggoy na pagalagala lagi sa mapa. Putik naya, muntik pa kami maubos, buti na lang tumama na rin ang arrow ni Wanwan kaya naman nakapag-ulti ako at tuluyan ng nabura ang unggoy sa mapa. Oh diba napatay nga namin ang tatlong unggoy, nakakuha naman sila ng Lord, napakagandang trade, tatlo nakuha namin sa kanila, isa lang di na kami lugi. Dito pa up na yung Lord pero kung makikita nyo yung core namin gumagawa ng pangarap upang matalo kami. Ikaw na ang pinaka-pinaka magaling sa balat ng itlog ni Moskov. Walang hihinga dahil at heto na nga ang katapusan. Katapusan nyo na dahil lilipad na si Wanwan at isa-isa kayong dadalhin sa langit. Good night sweet dreams, sana maganda ang panaginip nyo. Ngunit may isang anghel na lumulutang na tumapos sa akin. Buweset akala ko savage na. Buti na lang dumating si kamatayan upang kunin ang buhay ni Kimi. Ngunit may isang bagyong paparating at agad nabura si Faramis. Sa lakas ng impact nito nagkalasog-lasog ang kanyang katawan. Pero kahit na napakalakas ng bagyong botate na rumaga sa samin, kami ay babangon muli, lalaban muli. At dito kabubuhay ko lang at gusto ko muna sanang magpahinga mamuhay ng tahimik sa farm. Ngunit sa isang sandali may isang octopus na galit na gusto akong patayin, siguro dahil sa pinatay ko sila kanina na parang bula, kaya naman kung makikita nyo sa mapa sila ay nakapalibot na sakin. At talagang nakaplano na ang lahat upang parosahan nila ako dahil sa aking nagawang pagpaslang. At makikita nyo rin na nagsisitakbuhan na agad ang aking mga kakampi. Kinang-island nyo ano nang gagawin ko. May bagyo, may octopus, may machine gun, may tatlong unggoy. Kaya naman di ako nagdalawang isip. Natawagin ko ama sa taas, Lord Zeus, ako to si Natoy, mahal na mahal ka. At isang himala ang dumating, mga kidlat na mula sa langit ang tumama sa mga kalaban ko, at isa-isa silang bumagsak. Kinang-island nyo Jack Nick. At ang tatlong itlog kong kakampi ay nanatiling nangingitlog sa base habang inuubos ko ang kalaban. Kinang-island nyo, salamat sa'yo Moskov, ang taas pera ng tiwala mo sa sarili mo na mapapatay ako kahit na inubos ko yung apat na kakampi mo na parang bula. Dibali isusunod na kita sa kanila para it's a fair. Sa wakas makakapag-lord na rin kami. Dito makukuha namin ang lord ng walang kahirap-hirap. At dito nagretro pa nga ang core namin kahit wala naman siyang kaagaaw. What a nice retro pang MPL ang retrehan. Dito may nakita akong bagyo at mukhang napadaan lang siya dahil natulaw ng napakabilis. Dito ako ay natalon-talon lang, naglalaro ng bato-bato sa langit, ang matamaan wag magalit, nang biglang hinalglat ang kasama kong si Hilda na molditet na babagay lang sa'yo yan, magbago ka na kasi. At nagtago muna ako malapit sa buff, dahil alam ko kakailanganin ni Kimi ng buff, kaya naman nanabangan ko siya. Ayun na nga nahuli siya sa patibong ko at nadamay pa si Moskov ng walang kamalay-malay. Haha ang lakas ko talaga. At nakasalubong ko pa nga ang unggoy, akala ko clone niya lang dahil sa sobrang lambot nito. Sa part na to gusto ko nang i-end ang laban pero si Faramis lang ang kasama ko. Pero dahil sa kagustuhan ko kaya pinilit ko kaya ito ang nangyari. Nadido ako, kaya naman muli makakabangon ang kalaban at muli na namang sasakit ang ulo ko kung paano maipapanalo ang laban na to. Dito sinabihan ko mga kasama ko na wait lang. Huwag mo napalagan dahil kulang sila, pero napakalakas nila magpatalo. Lumaban pa rin sila. Ang ending naging lamok sila kay Moskov. Haha, ang saya nyo kasama nakakawala ng stress, dibali akong nang bahala. Watch and learn. Dito nakita ko na low life si Sun at Atlas, kaya di na ako nagdalawang isip na sibatin ang unggoy at ang octopus para may pangulam na ako. Sorry Moskov, si Atlas talaga ang target ko. Bakit kasi nadikit kapag nalipad na ako haha? Dito umikot lang ako. Akala ni Kimi na umuwi na ako. Boom, san ka punta? To the moon, square square, broom broom, at isang bagyo na naman ang paparating sa akin ngunit ako ang humabol sa bagyo upang burahin siya sa mundong ito. Dito dali-dali akong nag-throw it back. Hala sige, tatapusin ko na to sa lalong madaling araw na. Nag-e-edit pa ako, sakit na ulo ko. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo pa ng ganitong mga video, please pa-like, share, follow, subscribe. Salamat sa panonood. Thank you.